Yun! Welcome back. Nakikita nyo ba ang nakikita ko? Salamat ako. Nakarating muli ako dito for the second time. Obinga is a sitio of Tinongdan and Tinongdan is a barangay of Itogon, Benguet. Nandito tayo sa Lolo Cansio's Restaurant, Barangay Ambuklap, Bukod, Benguet. Andito po tayo ngayon sa Mount Kalugong. Ito po ang kabuuan ng La Trinidad Valley. Kung subscribe muna kayo, mag-like at mag-share. I told ya. Beep beep beep.